Hey guys, welcome back to my channel. So for today's vlog guys, ayan, so second day dito sa Saudi Arabia. Ayan, so as you can see, parang iba yung room ko ngayon. Ayan guys, dahil iba na naman talaga guys. So, ayan guys, nag-iba kasi nilipat ako sa ibang site. Ayan, so nilipat nila ako dito sa Jubail guys. So sa office nila na branch ako nilipat. So nandito ako ngayon sa Jubail. So kaya nabago na naman tong room ko guys. Ayan. So yung ref na malaki doon naging maliit na lang dito. Ayan guys. And then yung table, may cabinet pa din naman guys. So center table, yung bed kompleto, ano naman, meron din yung mga naka-issue doon. Ayan guys, so ito yung room. So pwedeng may ano siya dito sa loob na may zinc na siya. Tapos may sarili pa rin akong CR dito guys. So ayan. So kung nakikita nyo yan guys, timba na may laman na tubig. Ayan. So nag-ipon ako ng tubig guys. Kasi yung tubig dito super init, pwede mo nang pagtimplahan ng kape guys. Ayan, so pinalamig ko para bukas is malamig na yan, para hindi ako maligo ng mainit guys. Ayan, so kararating lang namin kasi second day ko nga, so wala akong lutuan. So second day na rin akong walang kain ng rice, tinapay lang. Kasi nga guys, wala akong kasama dito. May mga Pinoy din naman dito guys, kaya lang syempre, ayan, nakakahiya. So nakisuyo ako kanina dun sa isang Pinoy na ano, nagpasama ako. Kaya nakapamili na kami guys. Ayan, so yan yung mga pinamili ko guys. So ilalagay na natin dyan sa malaki nating ref. Charis. Ayan guys. So samahan nyo na lang ako guys na mag-unboxing. Mag-unbox tayo ngayon ng mga pinamili natin guys. Ayan. So ganito ang buhay dito sa Saudi. Mag-isa ka lang. Kaya kailangan magkaroon ka ng tibay ng loob. Ayan. So bumili ako ng isang tray na itlog. Worth, magkano tong itlog kanina? Saan yung resibo? Oh, so ang haba ng naputol. Ang haba ng ano, guys. Yung patura. Receipt. Ano ba itong mga pinagbibili ko? So ayan, yung egg nila dito guys is magkano yung egg? Anong fresh white egg? Al-Wataniya poultry, sabi niya. Al-Wataniya daw guys. Nadu chilberry. Ito, Al-Wataniya white, sabi niya. 17 price. 17.95. 17.95 yung isang tray guys. Ayan. So lagay na natin sa ref. Ayan. So rice. Tapos bumili din ako ng rice cooker. Ayan guys. So ito hindi pa na testing. So i-testing na lang daw dito kung nagana, sabi nila. Pag hindi daw nagana, ayan, ibalik daw sa kanila. So, since tinamad na ako magluto guys, ayan, rice cooker is, magkano lang to? 59 reals. 59 reals ito guys. Itong rice cooker na ito. So,
So, mura na siya. So, magkano na yung 59 reals? Magkano yung 59 reals sa peso? Ano nyo na lang guys. Compute nyo na lang kung magkano. 14.95 yata yung palitan ngayon. So, eto. Is 95 peso. 59 reals lang ito guys. So, i-testing ko na lang. Ko na lang mag-testing para alam natin. Tanggalin natin yung ano niya guys. Ayaw mapatanggal. So, morphal so, saksak natin, then power on. Ayun, nag-light naman siya guys. Ayan, testing natin kung iinit. Ayun, so far umiinit naman siya. So patayin na natin. Ayun, uminit naman siya guys. So, uminit naman siya. Ilagay na natin dito. Ay, dito sa kabila. Kasi dito yung saksakan. So, later na. So, pagpasensyahan nyo na muna itong aking room guys. Dahil makalat pa. Hindi ko pa maharap maglinis. Kasi nga, pangalawang araw ko pa lang ngayon. And, syempre, nag-a-adjust pa ako ngayon dito guys. Ayan. So bukas ko na yan mga paglilinis. Ayan, hugas. Bukas ko na yan mga hugasan. So next tayo guys is syempre toyo worth 12. Ito mantika ang mura guys. 12.95 lang siya guys, 1.5 liters. Iodized salt, 1 real. Ajinomoto, 3 real. Kung ano-anong mga pinagbibili ko. Ayan, Indomie, Pancit Canton. Ayan. Next is 5 kilos na rice. Tapos bumili rin ako ng chicken 1.5 kilo isang buo. So dalawang chicken hotdog 3 reals. So orange 5 point. Lagay natin sa wag na natin lagay sa ref guys. Dito na. Apple 100 apat. Ito sabon saka downy. Mabango kaya na downy to. Hindi ko naman nainamoy kanina. Baho. Okay na yan. Wala na akong magagawa. Ito na yung nakuha ko kanina. So ayan guys. Yan yung mga pinamili ko. Nakakalat, nagkalat. Dumi yung dating nag-room dito. Hindi man lang pininturahan itong room na to bago sila nagpalipat ng panibago dito. Ayan. So, ayun lang guys. Ito yung ganap ko. Ito yung ganap ko ngayong second day ko dito sa Saudi Arabia. Ayan. So abangan nyo ulit yung next vlog ko dito guys. Ayan. So magde-daily vlog tayo ngayon dito sa Saudi Arabia. Ayan guys. So ayun lang guys. So at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pakisampan lang po ng button at hilahin ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you on my next vlog guys. Bye bye!